mga ka-dragon? Ayan, good morning. Nandito po kami ngayon sa hacienda ni Ligaya. Ligaya Pasita. Ay, Ligaya lang. Ligaya na pala yun. Guys, mag-harvest tayo ngayon guys ng, ng mani ni Auntie Ligaya. And then, mamaya naman ay, after naming mag-harvest ay pupunta ulit po kami sa farm dahil doon din po kami manananghalian at magluluto po kami ng simpleng pagkain ng mga taga-probinsya. Yan, nilagang mani, nilagang saging, nilagang kamote, at saka, ano pa nga? Wala na? Yun lang yung tatlo. Ayan, doon natin siya guys lulutuin sa farm. Let's go! Umpisa na nating mag-harvest ng mani. Hindi ba inaambuluhan pa? Lahat sila yung pinabayaan. Potong pang natin. Samahin lang pag pinamin pa. Marami pa yung natitira sa ilalim. Bakit kung maka-isang timba tayong palang? Ibong ay siniman tayo? Ha? Pasbot tayo. Daw gasik kakalante pa si nga, oh. Bilis na nga eh. Naiwan na rin lang yung laman niya eh. Naiwan na rin lang yung laman niya. Hindi. Ay sa bagay basa man yung lupa. Kaya hindi siya maiwan. Buti pinatubigan to.
May nasikarog na naman sa antipasay. Walang sayang talaga. Padalapos ng kamute. Nasi mo mulagat. Ne. Abot man yata. Tayo medyo yan. Sante oh. Ano pa? May mani na tayo, may kamote na tayo. May saging na tayong saba. Naku, parang may bita. Maabot ng tubig ka? So ayan mga ka-Dragon Valley, papunta na tayo sa farm. Ito yung ating mga nakuha sa mga bukid-bukid. Sa bukid Antiligaya, yung mani. Ito kay Uncle Nardo. Hingal yan. Pagod yan. Pagod mag-akyat. Nag-shortcut kami dito sa bundok. Malayo kasi pag sa kalsada kami dumaan. Kapag sa kalsada kasi wala kayong nasikarog ba? Dito sa bukid-bukid, marami kami. Kasi car namin doon yung mga nag-marites. Bali si Antiligaya, may inasikaso lang muna dun sa kubo nila. Sabi niya susunod daw siya sa bukid. Yan guys, ito na yung aming mga na-harvest ngayong araw. Yan, syempre, meron kaming pakuan. Ito yung aming mani guys, oo. Tulagan natin siya. Meron tayong kamote, saging, bunga ng malunggay. Ayan, ano pa ba ang hinahanap mo? Kain na! Lutuin na yan. Lutuin na yan. Meron na tayong pang merienda guys. Ito, pwede siyang ihalo sa pinakbet. Pwede rin kaming nilaga. Sarap ng kalalaki. Ito guys, nakuha namin yan dun sa bahay. Hindi ah. Puro na sikaro. Sinungkit ni Ate Unsang. Pero Tsaka, saan siya nagkuha sa tunsa? tira-tirang, sitaw na turo. Dapat kilkilabban na eh. Mayroong pang ulam si Antipasay. May kamatis, dilis na mayroong kamatis. Oh, ang sarap nito. May baon siya. Sarap kaya nito, yung dilis na may kamatis. Ginisang Ikaw nga sa tiginalang, hindi maluntaw. Ako tara. Sana lang makasunod sa Antiligaya. Antay. Ayan, may bago tayong plato guys. Ang liit man ng plato. pang diet. Naku, Pang diet to. Pang 3 order. Balik-balik. Order na lang isa. Kababaw. Ganito sana. Pang kaantiligaya lang yan eh. Yung maliit. Yan, meron na tayong mga panggamit sa pagluluto. Hanggang sa mahakot na namin lahat siguro. Yung mga gargar. Okay, dato pa yan? At syempre ang sabi natin hindi pa hinayang. Hilaw pa. Meron na rin kaming banig dyan na nakabitin. Talagang kulang na lang guys. Dito na kami magtira. Okay. Meron ko lahat to. Ano na tayo? Binagoongan man na. I will love binagoongan nga gulay. Because we're Ilocano. Oo, kasi ito lang talaga yung the best na ulam namin dito sa bukid. Sana guys, huwag kayo magsawa sa aming mga lutuin. Ibabate ko natin. Hindi ko matinag. Dalawa sa likuran natin. Ito yung masarap oh. Oh, yung ganito oh. Ito yung masarap. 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 Ito
At ako makasain mo yan bago mula akong saluyo. Kadaming saluyot dun kay Kuan. Kaso Sabi ko nga kay Luslot, magkuha tayo. magpaparami nga naman tayo dito. Nasa mo, basit ko. Oo, isa inal daw kasi si dami. Di kami mauma. Okay na tayo. Maski siguro kahit ang ito sa amin mga dyan, karne. Kaya ganyan ka nga tao. Ito siguro ang maupak. Kabalo pa yun sa nakuha, puro karne. Kasaluan mo ng crispy pa. Ay, lechong kawali. Kawali. Sarap. Paano yun? Kuha ka na naman sa gabi mo eh. Siguro mainit. Nag-ulan. Nag-ambon kanina Ang ganda ako. Wala, doon na naman yung kano. Maganda nga mag-ulan para mabasa yung ating sitaw na turo. Puro to na. Maglaga tayo ng mani guys para may makain, may merienda mamaya. Pagka Bago kamuti. Tapos kain. tapos kain o tapos tulog. Bahala na yun mamaya kung ano. Naantay hindi na magpuntong pambulaiter. Nag-urot ka rin. Ang sarap pag singawan na. Ang tambot siya. Oh, sarap ng pinakbet manan guys. Sige nante. Wow. Check naman natin itong ating mani. Nilaga mani. Mamaya pa yan. Ayan guys, check natin yung ating ina-brown. Huwag kayong magugulat. Wow, may talbos yan ng kamote. O, diba? Pwede yung talbos ng kamote. Mapapasarap na naman kami guys. Apat pa naman kami. May isang akwan eh. Katayin na natin ang pakwan. Pula kaya yan? Bigay lang kasi yan guys eh. O, diba? Bigay. Diba? O, pwede na yan. Pwede na yan. Pwede na. Tatlo tong dala namin. Kitakman no, may busme. At dapay kamute. Meron pang saging. Meron pang Talaga? mani. Sabihan nyo na kami guys na kuan. Pero talagang totoo. Napagod kasi kami maglakad-lakad sa mga bantay. Kaya deserve namin to. Kung alam niyo lang po, nung galing kami kila Antiligaya, tas umikot kami dun sa kilang Kilnardo, dun sa kapatid niya, tapos tumawid kami ng bundok. Ako na taga-hiwante ko talaga. Paghirapan muna namin guys bago namin ma-achieve kong mga to. At least ano to, libre. Oo eh. Nagayante ako ng mga ngayon. Para diretso na lang kain mamaya ng kain ah. Ang tambok ko ay pinag-iwan na. Gudwa na lang ata. Kutsaraan na. Tambok. Okay, dahil lunch time na, syempre kain na ulit. Oh, sarap. Ito yung Yun, no? yata. Ito. Dilagang kamote at saging. Syempre, hindi namin to maubos mamaya. Yan, pagkagising namin. Papa! Budang bata ko. Ayun, Eh, masanay. Ante, sandok ko nga ng kanin. Hindi ko ipagpapalit ng ganitong ulam. Dama ng kanin. Magunggay. Nangat ko. Oh! Wala yan. Panginoon, salamat sa biyang nagkakalabi sa amin na magamit namin ito na kasi pag-iligtas. Sa naman ng Jesus, ang dakilang tagapagligtas. Amen. Kain tayo mga dragon! Okay. Grabe naman. Dalawa yung palatin. Mapapasarap na naman tayo, guys. Parang nakikita ko palang busog na ito. Yung kanin ko kadami oh. Busin mo yan. Sa Antiligaya, hindi na nakahabol. Sarap na okra talaga ito. Masarap pa yung kamuti oh.
dilaw-dilaw na. Sarap ng okra. Kaya nga. Kahit puro papak na lang ito eh. Usok ka na. Ano ba tayong kutsara? Ayun na. Di ba may yung kutsara dati? Hindi man yun eh. Ayun lang man, isa na lang. Bakit may init? Ganun. Hindi na mainit yung kalmante eh. Yung Plato, kay kanin. kano pa naman ang aming plato oh. Malingkot. Ano, masika. Kasi sa mga susunod na araw, karne naman tayo. Puro karne. Pag nagtatay tayo. Kaya maggulay-gulay muna tayo. After ng karne-karne, gulay-gulay na naman. Kasi malapit na tayo mag-harvest ng ating mga tanim. Meron na siyang pakunti-kunting bulaklak. Yung pipino natin guys, meron na siyang bulaklak. Wala ba siyang pinagpringgan? Parang bukas naman yung bahay nila. Ngayon bahay na nila, hindi na sa amin. Nakakamiss din yung aming kanan. Ubo. Pero di lockdown, dagta kayo amay. Oo. Yung lockdown. Oo. Diyan kami lahat ah. Paano ko kasi magtambay dyan? May tao. Diyan kami nag-quarantine eh. Isa. Kami nila isang. Buti nga kamo hindi namin naabutan yung yung bawal din sa mga bukid-bukid. Nung pagkatapos namin, binawal na nila. Dapat daw sa ano na. Sa Sa barangay na enhance. Pag inabot namin yun. Naabot kami yun sa barangay. Anong quarantine kayo sa barangay? Tayo po yan. Yung araw ka daw. Buti nga malapit Isang lang linggo? din yung bahay niyo sa barangay. Kung malayo din lang. Hindi lang lali di umay dagdas ko kada gitsa. Tapos magtakot-takot pa sila. Yung bawal dede. Ay, dito sila. Doon man siya nagtalog di balay pagbitlo. Nakita na pa isuda na brabe eh. Paano takbo sila ng takbo? Ang pausan tipasing o. Magpunas ka rin ante. Wala kasing hangin ngayon guys. Parang ulan siya. Mga kulimlim. Malinsangan. Grabe rin yung quarantine. Dala-dala lahat nila mama. Ayun na, sinundong nila kami din. Dati sila na pagkain eh. Kala ko mabigat yan eh. Magkantong ka lang. Natin masandok yung gusto ng sitaw. Sinundong sila. Sarap ng balunggay. Kaya nga. Malasay ko na po pa dyan. Ayaw ko ng tinapang. Tawa na ako. Si Billy paborito niya tinapa. Tinapang. Hindi man nakahumusili. Hindi na. Kanya yun. Bata pa yun. Ito. Nante, pasay, kaya mo pa? Kaya pa. Pag yung Pinawisan tayo na. yung pawis ko. Ha? Ano yun? Nakakuha naman. Sandok pala ako. Nanay. Sabi ko hanggang isa lang eh. Yan yung aso.
Yung aso guys, si Brownie. Bakit? Nawawala. Ala. Nung isang araw pa namin hindi nakikita, sabi ni Juan baka nag-aasawa daw sa kabilang barangay. May puti ako nakita dito. Baka nagsama na rin. Yung sa puti nga, baka Nakipagtagan guys. ginaasawa niya. Yung aming aso. Pero babalik din siguro yun. Kasi ginawa niya na yan dati, yung aso Nasisip sa namin. mga ganun. Nakamod ko na. Pero, Pura lang kalangitan ng tipasay nga mga Ang kalikita na nga. mag-ulan ngayon ka. mo yun, naglabas yung pan mo. Hindi mo na kailangan mag-exercise ang tayo. Trabaho ko. Biga, di na. At. Gusto ko na po na nakatadaw. Para puro ulam na lang ginakon ko eh. Pinabraw lang gaya mo ang makapagpapagod sa'yo ng bonggang-bonggo. Yung kanya lang, kasi makangkaw. Kapag karne daw, konti lang makain niya. Kasi hindi mo manguya. Kahit. Kahit. Nakakaumay kasi. Madali kasing makaumay ang karne. Ang gulay. Kahit malambo. Hindi ako makarami sa karne. Maganda yan. Kasi ano ka, vegetarian ka. Sa Tiligaya. Pabalik ka rin sila ng tuligan. Biga, kaya niya nag-love karne dyan. Tiligaya? Ano kasi? Kaapan. Kaapat niya yun. Hindi kasi siya mayroon sa buhay. Hindi mga malimaw. Kagaante. Tignan mo naman yung kakain pa natin, oh. Nasa ulam ka pa lang. Tawa na, magdita agbalanjay ko ah. Itulyo kayo. Talaga. Logi ka. Logi. Baka isang putahe pa lang ate. Inakbraw, tiro ka. Puro magkarne akan. Mandag kaakan. Kain tayo guys ng pakwan. Tikman natin. Sarap pala siya pag isaw-saw din sa asin. Ano? Gusto ko may kamis. Nakagbiyo mga tipat ko. Kaya mo ko na maligsalbinan. Tinayot. Apo. Kayo ka? Tawagin ko nga. Kasi yung nangyayon ko lang. Isa pa lang yung nakatay ng pakwan. Dalawa pa. Pangalawang gayat ng pakwa. Galong na. Birahin mo na yan, ante. Katayin na. Katayin mo na yan. Pulang-pula yan, ante. Ito na man malpas ka. Alapta ka naman magpapisa. Kasarap kasi yung pagkapula niya. Oh. Nagimusti. Ikaw na. Na, Lum na. excuse me po. Laki din dyan ko. Buti nilagay ba? Na, thank you Lord. Tikil nga. Tamis. Yay. May natira sa gulay. Binigyan namin si Kuya Efren. Ito na lang. Taob. Talagang hindi ka pwede sa kanya. Na? Sa marami. Talagang pilit lang. Anong tema di ka pa yung nagnapsaw? Naman. Buka. Ito na yung June eh. Sige na po, please. Kahit isang bagsak lang. Para na kayo ng ngayon. Samtali sa ba? Dama-dama ka mo. Siyempre ah. Tama ng marudaangin. Sige, Alam mo na. Turis ka na. Ito na dyan ng kajabakir.
Kalawang yan, oh, yung bakit? Yung Nakatakyan. parang Nakatakyan, ngayon, tagsapa. Santi maraming kinain na. Ngayon, Santi maraming kinain. Sa nun dyan, ang bigaan Masama sila po. pala siya pag hindi nagkain ng agahan. Pero maganda din yun. Pag ako na yun, pag alam ko kung nakain din sa kubak, magka pinakakaw, magkain lang kunti. Paano hindi ka makakakain na pagbusog ka naman? May papas mo rin talaga mga magkain dito, no? Mangantay manang guys. Kain tayo ng kamote. Mas kada saba. Dapat pagbantayaw. Ha? Buta eh. Tita. Tapos ka na sa saging kanina eh. Kaya ang bisit ka na. Hapunan na yan. Ano? Hindi makapangan malulay. Kastoy ate biyag. Nag-merienda na walang ginagawa. Hindi. Nagmerienda lang kami kasi may trabaho na naman kami, magdilig. Kinyamon! Magkuya ko yung kante. Kinyamon rawat! Po, nagimas big ni Antipasitan. Kamutan. Hindi na nakaalis niya sa higaan niya, dyan na nagkain. Aw. Dapat pa ko. Huwag ka mag-alis yan kapag hindi mo naubos yung pakwan sa tabi mo. Awalan pag-istayaw. Hanggang bukas na ng umaga yan, ante. Atay pa yun eh. Uri lang nakautot sa. Kala mo hindi na rin Hindi mo pa naubos yung kamote, nag-utot ka na. Kamote. Ang tuloy naman kapautot eh. Sarap tong sabaw. Ako kanina natutulog, nakautot din ako. Dito pa man yung ulo ni ante, oh. Narinig mo yun, ante? Hindi. Ano na po po? Sak mo siya nakaturo ko. Wala mang amoy. Malambot ang yung kamote. Yan, sa isang araw kakatay na kayo. Wala na tayong baboy. Isa na lang.